Pasibayo ka pala niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, pupuntahan natin yung mga kasama natin vlogger sa Manila. So pumunta sila ng Pampanga para mag-cover. Yun ang kabalin, kaka-check out ko rin pala dito sa Hotel Snow. So kung naghahanap kayo ng chill place and then murang accommodation dito sa Pampanga, so Hotel Snow guys, huwag na kalimutan i-search yung Facebook page nila and then Instagram. So pwede kayong mag-message sa kanila, magpa-book guys. So magmula dito, pupuntahan na natin yung mga kasama natin, yung Agriveros. So excited na akong ma-meet din sila guys. So this is my first time na ma-meet ko sina Sir Enrico and then yung buong team niya. Yun na kabalen, bali alis na ako dito sa Hotel Snow. Yun guys, pupuntahan na natin yung team ng Agriveros sa Dawu. Update ko na lang kayo guys kapag andun na tayo. Kabalen, kapag galing kayo dito sa Hotel Snow, mas mabilis siyang puntahan. So kapag nasa Jollibee na kayo, diretso pala kayo. Nakikita yung black na arko or pangatlong kanto, yun yung pinaka Hotel Snow. Update ko kayo guys mamaya kapag nasa daw na tayo. Yung kabalen bali dito na natin hintayin yung team na Agriveros. So matapos na sila dun sa isang set nila or sa restaurant. So hindi na ako nakahabol guys. So dito ko na sila sasamahan guys So yung One North guys, makikita nyo dito sa may Dawu. Galing kayo ng Dawu Terminal, so punta kayo ng MacArthur Highway. So pahangin siya, makikita nyo siya left side. So yung kabalen, dito na tayo sa Oishi Ramen Japanese Restaurant dito sa One North sa Dawu, Mabalaat, Pampanga. Yun guys, so nasa loob na yung team ng Agriveros. So kausapin natin sila guys and then pasok na tayo sa loob. Tara! Na kabalen, kasama na natin yung team nila Sir Enrico dito yung Agriveros. So ayun, kikita nyo sa likod ko, nag-shoot na sila guys. So samahan natin sila, mag-shoot din naman tayo.
sila. Sa Journey ba nakakasama ka? Journey nakasama ko sila sa Fantastic Chef. Ay, oo. Doon pa lang sila namin. Si Bayo Kabalain niya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, kasama ko yung Hungry Bayero. So all the way from Manila guys. Diba? Yes. Hello guys. Sir Eric, Sir hi Ma'am Casey. Lindsay. Yes, so my name is Ed. This is Eric from Hungry Viajeros. I am Casey from Casey Goes. So you may follow me on my social media handles Casey Ed. And Lindsay Fernandez, YouTube, Instagram, and Facebook page. Ayan. Ito na ka ba rin, bali supportan tala rin ang Rivieros. Then separate social media account nyo. Tulong-tulong mo. Thank you. Hey! Diretso lang yan, edit ko na. Parang galing. May maganda yung ano? Maganda yung Ano siya? amenities. First shipping container hotel. Yung pinaka, Makikita mo yung pinaka-pag-air container lang. yung pinaka-recent namin matagal na eh. Hindi siya. Mayapon-yapon naman. Maganda yung parang ano. Magabi sobrang lamig. Container van. Ano yung environmental friendly? Ano? Socially and environmentally Pero mas responsible magidam sa labas. Parang Talay mo. hotel. Kita dia balen bali lumipat kami katang iswa. So meme punya kami ka bandi katang baca kay Hoshi Ramen. So baik kaya ayo ibat guys na. Ito na yan balen bali lipat ka ng tayo iswa. Dagyan yung handard. So baik kaya ayo. Kita kemarin pas Bayu ngabi ako lang ulit din Angry Bears kaya nga nila studio so kaya rin may angkat ang Hoshi Ramen. Pwede kayong mamasyal kayo din guys nila studio. Malapit yan guys. Same place, One North. Hello, good afternoon. I'm Eric from Hungry Viajeros. You can follow us on our social media pages, Hungry Viajeros. Ito na balen bali nakunta na para ng Hungry Bears. So ibalik ko kayo ito snow para kita nga snow spider sa ita nga penthouse. So pagkatso na ka rin update ba kayo na. So guys, bali ting pa Korean town. And then pangalawang kanto doon tayo dito guys. Unang kanto. So ayun, medyo malapit lang sa may Jollibee.
Pag nakita nyo tong arko na kulay black, so papasok tayo dito. Yan. Ito yung... So kakanan tayo guys dito. Ayun, sa malayo pa lang makikita mo yung Hotel Snow. Yun no, kabalin, bali yan dito na ako ulit sa Hotel Snow. Kaninang umaga is nag-check out ako dito. Yun nga kabalin, no, medyo late na tayong nakapag-check-in kahapon kaya hindi natin na-cover yung snow spa nila. And then, ito nga kabalin, nag-chat na ulit kayo ng hotel spa. So, makikikaya kayo ng ating gatang snow spa and then penthouse doon. Ay ba't balikan ng talar yung Riveros. Ito na kabalin, bali mo gata na kaya third floor. So pakikikaya kayo snow spa. HG. Mabenta niya rin ito. So ito balin nga pasinan yung mga dalagang bag. So ito na ba't ka nga Hotel Snow. Ngayon yung pagkikita tala ulit din nga Hungry Bejeros. So at yun ako kayo may restaurant, Korean restaurant kayo nga Friendship. So aki yun ka nga mismong Korean town. Tara, pasukin na natin sila. Yun po. Good evening po. Pwede pong interviewin kayo? Wow naman! Ay,
Masibayo kabalenya ako Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. Dakala salamat kayo suporta guys, and then thank you Angry Bayero sa pag-invite sa akin. So ito na yung pinaka daily vlog natin guys, so pinagsama-sama na natin sa isang video. Yun guys, so don't forget to like, subscribe, comment and share this video kung nagustuhan yan guys. And then huwag nyo kalimutang i-follow yung Angry Bayero sa Facebook page, and then mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel nila. So yun guys, so until our next vlog.